Hello Virgo, Sun and rising and Venus signs. Kamusta kayo? Sana rin nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Taro. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all po. Virgo, strength. This is what you really need right now, no? Kasi maaring mayroong sitwasyon na siguro na paghihinaan kayo ng loob Kaya niimbitahan kayo dito na i-activate ninyo ang inyong inner strength at inyong courage uh, Nang sa gayon, eh, maharap ninyo, ma-address ninyo, i-face ninyo squarely Kung ano man ang mga bagay na kailangan ninyong harapin sa ngayon Kung ano man yung mga uh, challenging situation siguro Or mga obstacles siguro na Okay? Uh, we have page of cups Ayan, so ang iba sa inyo dito But this is in reverse, ano Kaya feeling ko dito maraming naiingit sa inyo, Virgo Kaya siguro din kayo uh, naiinis, napufrustrate kayo at some point Dahil siguro may mga nakakarating sa inyong mga uh, negatibong, ano, negatibong komento ng mga tao sa paligid ninyo. Because out of inget siguro sa inyong sitwasyon, sa inyong kalagayan, sa inyong mistaryo sa buhay ng ibang tao, Nakakapagsalita uh, nakakapag salita sila ng hindi maganda towards you or maybe may mga gumagawa dyan ng mga fake news about you, you know, because naiingit ba diba? kaya pagdasal niyo na lang sila because they don't know what they are doing no hindi na lang mag hindi na lang mag, dito mag, mag uh, Sikap din para makamit nila kung anuman ang meron kayo uh, di ba instead na magchismis Imbes na um, gumawa ng hindi maganda sa ibang tao hindi ba kaya uh, Ipagdasal na lang natin yan all We have nine of wands. Ayan. So, you may need to defend yourself dito, Virgo. Kung sa tingin ninyo, ah uh, below the belt na ang ginagawa ng mga tao sa paligid ninyo. No? Kung sa paningin ninyo hindi na tama, sa paningin ninyo eh, unfair na, then, depensahan ninyo ang inyong sarili. Okay? Kung kinakailangan. Depende sa inyong sitwasyon kasi kayo lang kayo lang din na nakakaalam niyan kung ano talaga ang totoong nangyayari niyan sa inyong realidad, ano? So depende sa inyong sitwasyon and always remember that you we are all given free will so it's all up to you how you're going to address that situation kung meron kayo ganitong Uh, situation. But yon, yung sinasabi ng card nito, you may need to defend yourself, no? Kaya kung kinakailangan, kung sa tingin ninyo ito yung makakabuti, then defend yourself, okay? Otherwise, uh meron namang karma, hindi ba? And karma is always at play. Hindi natutulog ang Diyos, di ba? Kaya uh, lahat naman ng bagay ah, uh, lahat ng ginagawa ng, ng natin, no, towards other people, merong katapat yan. Kaya, ah, uh, nasa sa inyo na yun on how you're going to, ah, uh, approach the situation. Kung pa, paano ninyo ito ina-navigate. So, ah, uh, it's all up to you. Okay? So, tignan natin kung ano pa ang ganap. We have eight of cups. Ayan. So, siguro meron kayo dito, ano, ah, uh, Uh, something, situation na you're going to walk away from. This could be a, a, person, could be a situation na alam ninyong hindi na nagsiserve lang yung highest good. Kaya, magde-decision kayong tama na iiwanan ko na to. No? ah uh, kasi you know, you know that wherever you are now is that's it. No? Wala ka nang pupuntahan dyan. Kahit saan ka tumingin, there's no way to go. No, kumbaga, there's no room for growth. There's no expansion, there's no chance of expansion na kaya, 'di ba? Parang bakit ka magistay stay sa ganong sitwasyon? Na alam mo namang marami ka pang magagawa. Alam mo namang marami ka pang magagawa para makatulong sa iba, 'di ba? at uh, maging maging kapaki, kapakinabang ka pa sa society, sa mundo. Kaya maaring yun ang gagawin ng iba sa inyo sa ngayon. You're going to walk away from whatever that is that is not serving your highest good. And you are heading towards something na alam ninyo magiging productive pa kayo, alam ninyo makakapagsilbi pa kayo sa maraming tao, makakatulong pa kayo sa maraming tao, yung gano'n. no? So, good luck ah uh, what else? We have uh, six of, oh, uh, no, this is lovers, number six. Ayan. So, this could be related sa relationship. No, maaring yung iiwanan ninyo dito uh, sa eight of cups is a toxic relationship or a relationship na alam ninyong hindi ito ang makakabuti na para sa iyo. Maybe at first, no, maayos ang relasyon, maayos kayo, magandang samahan, loving, harmonious, pero siguro lately hindi na ganoon, no? Everything changes talaga, no? Ah, uh, isang patunay lang 'yan na nothing is permanent. Um, everything changes. Kaya maaring dumating na kayo sa punto dito na nagbabago na din ang gusto ninyo, nagbabago na din yung perspective ninyo nagbabago na din yung gusto ninyong uh, tahakin na daan sa ngayon kaya maaaring related 'yan no uh, from Uh, related yan, I mean, sa isang relationship. Ah, uh, possible then na there is a, eh, ano, dito, uh, para naman sa iba sa inyo, uh, mayroong usapin ng pag-aasawa, no, pagsisimula ng pamilya, pag-aanak, mga ganon, Magsisimula kayo ng bagong chapter sa buhay ninyo. It is also possible na, Uh, yung iba sa inyo, if you are single, maaring ngayon papasok na kayo sa isang love and romantic relationship. Or maaring dito ninyo makikilala yung inyong soulmate, makikilala nyo na yung potential na maging boyfriend or girlfriend or asawa. ah uh, what else? We have Queen of Wands. hayan So, yung Queen of Wands naman, this is um, about confidence. This is about determination. This is about um, drive, no? Kaya kung ano man ang gusto ninyong gawin dito, ano man ang gusto ninyong uh, uh, ma-achieve, you know, you are going to do anything and everything in your power para ma-achieve nyo yun. So, pagtatarbahuan nyo talaga kung ano man ang bagay na ito, no? So, good luck. ay, I may mean, nagpaiwan. <laughs> Hierophant. So, siguro, meron, pag may, meron talaga mag-aasawa dito sa iba sa inyo, no? Uh, yun ang Uh, maaaring kaganapan ng iba sa inyo, no? So, kaya dito may lovers, ba diba? So, maybe merong mga pag-aasawa, merong wedding coming up for some of you, or kung hindi man kayo ikakasal, eh, baka kayo magkakasal. <laughs> or, siguro, may imbitahan kayo sa isang kasalan. So, posibleng ganun din. Eh, uh, Angel number 9999. 99. Ayan. So, there's going to be some reflection ah uh, na kailangan ninyong gawin dito. And that could be related to this energy. No? ah uh, na maaaring yan Na kailangan ninyong pagnilay-nilayan, pag-isipan mabuti before you do Any decision, no, before you come up with a new decision. So, somebody to take stock of your accomplishments and how you arrived at them. This is a reminder to maintain optimism and drive toward your goals, maintain your momentum, and know that the powers of heaven have your back. You made it, and the reward goes to you. Yeah, so good luck, Virgo. Thank you for watching. Love and light. Namaste.